Good morning, good morning, good afternoon, good afternoon, good evening, good evening. All right. So yung itakil natin ngayon is yung may mga basic na katanungan uh, sa mga nagsisimula. Uh, mostly nagtatanong sila, okay ba si Sitaw? Okay? Okay ba akong mag-start ni Sitaw? So meaning, pag ganyan po yung um, na-question po yung sarili mo sa so mga ganyang question na okay ba mag-start ni Sitaw? Ang number one mong gawin is huwag kang mag-start. Bakit? meaning hindi ka uh, hindi mo inaral hindi mo ginawa yung due diligence mo hindi mo uh, inintindi paano magsimula si sitaw wag ka lang magsimula dahil may nakikita ka sa uh, mga chat sa sitaw na may kumikita ng pera or sa YouTube na kumikita ng pera ay eh, kasi mostly naman um, yung, yung nag uh, pro-promote ni Sitaw kasi nga may referral code yan si Sitaw but it doesn't mean na, na hindi ka rin pwedeng mag-start so ang ang point ko lang is um, kung hindi hindi mo masyadong naintindihan yung platform or kahit ano na pasukan mo na involve yung pera that means um, kulang yung research mo, kulang yung uh, pag-gather mo ng information, paano yung system mag-work, paano yung process mag-work. So, wag na wag mo, wag kang uh, sumali anything na hindi mo siya naintindihan uh, fully ay intindi. Okay? So, i-gather mo yung mga facts, i-gather mo yung mga lahat na pwede mong mag-gather at i mo yung mga pros and cons. Kasi lahat ng mga papasukan mo na involve money, may risk yan. Okay, so, ang uh, dalawa naman tong side kasi. So, sa sobrang, uh, before ka mag-start, i-gather mo lahat ng way, pro, way, pros and cons. Okay, so, once ma-weigh mo na uh, yung pros and cons, ikaw mismo yung sarili mo yung maka-decide if you are willing to risk or not. Okay, so, once na-gather mo na yung lahat na information at saka hindi ka rin gumawa ng action, okay, so, my chance din na uh, pinapalipas mo yung opportunity. So, yun ang isang uh, yun yun isang uh, isang ano din um, isang pros and cons din yun so nakalipas yung opportunity kasi nga uh, hindi ka rin nagstart ang isa naman is nagstart ka ng hindi mo masyadong naintindihan uh, most likely um, mawala yung pera mo at saka magsisisi ka at saka biniblame mo yung sarili mo or or ibang or ibang tao um, yun yung hindi rin maganda kasi uh, hindi ka nagtake full responsibility so uh, um, i-gather mo yung lahat ng facts at saka ikaw mismo yung mag-decide so kung tanungin mo ako i am a sitaw a sealer but i'm not going to advise nga uh, mag-open ka or mag-ano ka ni sitaw right away kung hindi mo siya naintindihan kasi sayang yung uh, uh, pira mo baka hindi mo siya ma-manage hindi mo siya ma, ma, ma-palago or baka uh, one day pag um, di natin alam lahat ng business may risk yan kung mga lalaking kumpanya magsasara uh, anything is possible kung magsara yung sitaw at saka hindi ka nakabawi sa buhunan mo so kung ibabalik ni sitaw, pwede but pag hindi yan mabalik, may chance yan kasi nga kasi nga risk yan eh. lahat ng la, lahat ng ano may may risk yan okay so uh, do your own due diligence intindihin mo uh, magbasa ka ng uh, mag magwatch ka ng mga videos magbasa ka ng mga mga chat so um, may mga proven sellers na ni ni, ni um, most likely wala ako nakikita na na hindi pa binayaran or negative ni Sitaw so far so yung mga early adapters uh, sila yung mga naunang naka, naka benefit nito so uh, once mag continue pa si Sitaw uh, we are just uh, hoping na na lahat ng mga nag orders talaga ni Sitaw are legit hindi siya computer generated kasi may maraming uh, nagsasabi or naghaka na bakit ang daming orders ni ni Sitaw baka daw ito computer generated at saka mayroon ding nag-orders na dumating naman sa kanila so so hindi natin masasabi na na, na, na computer generated lang ito ni Sitaw kasi nga wala tayong proof at saka may nag-order naman may dumating naman sa kanila so kaya nga 'yun yung mga pros and cons what if uh, totoo 'yun na computer generated yung sa Sitaw so 'yun 'yun yung risk so 'yun yung risk talaga so um 'yun yung nakakatakot anyway nasa iyo po yun talaga na mag-start. Mag so, hindi po maganda na sabihin natin na, na kung may pagdududa ka or something na na hindi clear sa iyo, huwag ka talaga magsimula. Huwag ka magsimula kasi uh, sayang yung uh, pira natin, na uh, hard work natin na uh, na tinabahuan tapos ininvest mo lang sa hindi mo siya naintindihan na bagay. Um, yun. So, una manood ka ng mga videos manood ka ng um, ka ng mga uh, ano si ni, sa sitaw, ka ng mga uh, mga videos dyan mga vlogs at pangalawa kung pwede kang mag start as much as possible yung pira lang na pwede mo i-risk maliit lang huwag kang mag risk ng malaki uh, bigla agad so mag, mag risk ka ng maliit so once maintindihan mo na so The strategy is dapat mayroon kang money na i-rotate for 20 days. So, i-divide mo yung money mo for 20 days. Uh let's say for example, mayroon kang 10,000 pesos. I-divide mo 'yan for 20 days. Um yun lang yung i-accept na orders like 500 pesos per day lang so so, so, definitely mag-fail ka yan sa valuation kasi may 55% requirement si sitaw na kailangan mong i-process but yun yung yun, yung money na yun at least maintindihan mo lang yung proseso bakit gano kadami yung orders mag fail mo lang um, paano mag-transfer ng pera i-test -it mo um, ano mag-transfer from your uh, bank or GCash or other uh, other platform to your Sita uh, wallet then i-sisend mo rin from your Sita to your other uh, going out naman for example mag-take frappid ka Sita to your GCash Citao to your bank so at least ma, ma magalamay mo ah uh, you can test the water. So, once confident ka na, once na makikita mo ang ganito yung flow ni sipaw, ah uh, ganito, um, ganito yung uh, nakikita mo na income, ganito yung risk, um, nawiwiin mo, what if magsara si Sita one day, ah uh, kaya mo bang... Um, tanggapin yan na hindi mabalik yung pira mo, hindi ka ba mabuang hindi ka ba mapraning, hindi ka ba masyakoy yun yung pinaka-importante okay, so um, risk, may risk at saka ang isa din pag hindi din tayo magte ng risk, pag may opportunity wala rin hindi din natin magagrab tulad nito uh, na nagbibigay si Sitaw ng 7% ng bawat uh, item na mabinta sa Then um, sa dami ng orders opportunity to hanggang hanggang hopefully hopefully uh, hanggang mag, maglalago maglalago pa si Sitaw para makatulong din siya sa mga mga sailors kasi nga kung kung ang orders ni Sitaw international siya eh. So mga international yung buyers ni Sitaw. Wala kang gagawin, mag-accept ka ng orders at mamuhunan si Sitaw yung mag-process uh, at saka mag-deliver mag lahat. So yan. Yan, wag kang wag ka talaga magpadalos-dalos. Pero um wag kang pwede kang mag-register si Sitaw pwede kang pwede kang mag-try basta huwag yung malaking pira or yung pira na pang may nilalaan mo kasi nga uh, lahat ng negosyo may risk yan. All so happy and learning. Hopefully uh, may na-unlearn tayo ngayon. Ilista natin yung mga bad habit natin. Ah, uh, yun yung uh, goal natin. At saka palitan natin yung mga good habit. Uh, kasi nga um, we were born pinalaki tayo sa environment natin sa ilalakihan natin, natin ang daming mga bad habits at takot, takot tayong mag, magsubok takot tayong mag-risk okay so it's good to take risk kasi nga uh, basta minimal Al alam mo alam mo kung ano yung risk na pinapasok mo hindi ka mabuang kasi pag hindi ka mag-risk wala rin mangyayari walang mangyayari sayo. andyan ka lang sa uh, andyan ka lang kung saan ka ngayon kung yung mga taong hindi nag-risk hindi rin yun hindi rin yun uh, o sa buhay so take risk take risk but be responsible, okay? so uh, take accountability. so lahat ng decision mo ngayon kung saan ka ngayon nang dahilyan sa decision mo. alright, so happy and learning. right install and install bad habit, install good habit. see you next time.